Okay, maraming salamat po. Well said po. So, bago ang mga national media na magtatanong, yung last na question ng ating local, si Janice from Bombo Radio. Janice. Yes po. Ano po yung pananaw po natin sa West Philippine Sea or ano po yung mga naiisip po natin na solusyon sa problema natin sa West Philippine Sea, sir? Mahaba po yan, pero isa po sa dahilan. Kaya po ako sumama sa alyansang ito ay nagkakaisa kami ng pananaw ni Apo Presidente Bibi. Hindi po yung Philippines-China lang. So tama po yung ginagawa, yung exercise ng isang linggo, US, Japan, Australia, Philippines, magkakasama. Tama rin po siguro yung tinatanong lagi, ako po yung gumawa ng batas, yung Philippine Maritime Zones Law at saka yung Philippine Archipelagic Sea Lanes Law. Tama po yung ginagawa ng Coast Guard at Navy ngayon na tuwing i-challenge nila yung lumalapit sa Baho de Masinloc at saka sa Pangasinan, ang sinasabi po, this is Philippine territory, you are violating the Philippine Maritime Zones Law, please leave the country immediately. Tama po yun. Pero mahabang proseso pa ho ito. So sinimulan po natin yung dalawang batas na yon, which would serve as the legal framework for us to assert and reassert our maritime rights. Thank you po. Senator Soto, please. Yes, I originally filed the Philippine Maritime Zones Act in the 18th Congress. Hindi namin naipasa. Mabuti na lang pinikap ni Senator Tolentino at pinasa niya rito sa 19th Congress. It's as simple as executing the contents and the intents of the law. The Philippine, kasi yung usapan na sinasabi ko kaya ako pinail yun China meron 9-dash line. Kailangan meron din tayo 9-dash line. Ganun kasimple yun because we cannot leave it to the interpretation of UNCLOS o the United Nations Convention on the Law of the Sea na kung 200 miles radius, ganito. Di pwede. Kailangan magkaroon tayo, i-declare natin. And they passed it. President Marcos signed it into law. That's why I was thanking him for doing that. So it's a matter of implementing it well at this point. Thank you. Well, if there's one thing we should always remember as a country, nanalo tayo sa tribunal. And that victory is ours. Hindi pwedeng ibigay sa iba ito, atin ito. And from there, ando na ang multilateral approach na dapat gawin ng ating gobyerno. Yun lang po. Thank you. Sabi nga po ng Pangulo, not an inch. Hindi po bibigay kahit na 1 pulgada. Pangalawa, thousands of Katipuneros died defending this country. Why shouldn't we? Maraming salamat po. Okay. Anybody else po from our senatorials? Wala na yata. Okay. Let's give chances to our national media. Ganito na lang po. You raise your hand and then introduce yourself po. Yes, ma'am. Hi, sir and ma'am. Mean Los Baños po from TV5. Issue-based na po kami. Okay. On the impeachment, since Senate President Jesus Cordero said that the impeachment trial proper may happen during the 20th Congress. So mukhang unang trabaho nyo po pag manalo po kayo ay impeachment trial ni VP Sara. And the impeachment issue has become a campaign issue already since impeach na po si VP at nasa Senate na siya. May we know your stand po on the impeachment of VP Sara? I would rather not discuss anything about the impeachment of VP Sara. I would rather discuss the rules. Okay, sir. Over and above the impeachment proper. There are two conflicting rules. Both in the Senate, both present in the Senate. Maybe Senator Tolentino, maybe either to tell us what he did thereafter after they received the transmittal from the House of Representatives, na yun ay tinatransmit sa kanila. But during that day, if I recall it, that night, they did not convene themselves as an impeachment court. So, natali yun after they adjourned. Ngayon, yung dalawang conflicting rules dyan, merong rules of procedure sa impeachment trial na nung panahon namin na ako majority leader nun at doon nakasaad na shall continue the session until final judgment is rendered. Okay? Shall continue
until final judgment is rendered. So either nag-adjourn o hindi ang Senado or ang Kongreso, dapat tuloy ang impeachment. Okay, yun yung laman ng rules of impeachment ng Senate. Okay, ngayon, doon sa rules ng Senate, as a legislative body, mayroong conflicting. Ang sinasabi doon, all matters and procedures and proceedings shall terminate upon expiration of one Congress. On June 13, the 19th Congress will expire. So, conflicting ito ngayon. Ano mangyayari? 100% somebody will take this to court because this is a justiciable issue. No, being a justiciable issue, pwedeng i-take up talaga ng Supreme Court yan. Whether they may continue or not. So, kung ang problema dyan, pag nagdesisyon ng korte ng hindi pwedeng mag-continue, then sayang lahat ang gagawin ng Senate ngayon. Papunta sa June 13. So, talagang dapat yan malaman na maaga. Ako, rules-based yung thinking ko dyan. And then, 20th Congress ang patak niyan. So, right now, that is the situation. Basta, on the impeachment itself, always, ang advice ko sa mga kasama ko dati, at saka siguro sa mga mauupo in the 20th Congress, always observe impartiality. Walang kaibigan, walang kaparti-partido. Yan lang. Thank you. Others po, baka may stand po kayo since this has become a campaign issue na po, yung impeachment. Okay. Let us hear from the former senators and present senators dahil yung impeachment complaint ay nasa Senado na po. Okay, sino pong gustong mag-react po? Wala na yata. So bali po ako I think because we as senators will be judges. So we will have to be impartial. We will have to answer the question. Will give a premature position. Una, baka kailangan manalo muna kami. Pangalawa, personally wala po akong kopya ng articles of impeachment. To be able to read the complaint. So it is very, very premature and unfair to give a position on the impeachment this early. Okay. Maraming salamat po. Yes, ma'am. Susunod po. Good afternoon po, Eden Santos from Net25. Marami po yung mga kababayan natin ang mas nais na unahin yung pagtugon sa mga problema gaya ng mataas na presyo ng bilihin at serbisyo kaysa po ubusin yung oras ng Senado sa impeachment versus BP Sara. Sa inyo po, sakaling kayo po ay manalo sa Senado, ano po yung inyong magiging tugon dito? Katulad po ng maraming salamat sa tanong ninyo at yan po ay pinaka-concern ng ating mga kababayan, yung sustainable livelihood. Kasi doon po nagkakaproblema talaga ang bawat pamilya pagka wala silang sariling income sa araw-araw. Hindi mapagpaaral yung mga anak, walang pangbili ng gamot o pangbayad ng bahay. Marami po tayong mga concern. Kaya ang as much as possible sana mag-focus tayo doon sa micro, small, medium enterprises at mapalakas natin yan dahil yan din ay makatulong sa ating ekonomiya. Dahil diyan naman talaga nakabase ang ating ekonomiya sa isa yan sa makakatulong sa pagpalago ng ating ekonomiya. And I hope na lahat tayo magtutulungan at doon tayo kasi itong grupo ng alyansa ang sinusuportahan namin ay yung Bagong Pilipinas. Isa doon sa programa ng Bagong Pilipinas ay yung pagbibigay ng sustainable livelihood at saka tahanan sa bawat pamilya. Yun po ang pinaka-concern natin. Maraming salamat po. Okay, thank you. Let us accommodate 2 more questions from our national media, please. And there's no denying that besides the issue of impeachment of BP Sara, one of the central issues sa midterms yung budget, yung 2025 budget. In fact, Senator Ping
already mentioned na this is probably one of the most corrupt, and then namanggal na talaga. As Admin Bets, what's your position on the 2025 budget, and ano po yung magiging particular kay Senping, kay SP Soto? Ano yung magiging dynamics nyo? Meron ng sign into law. So ang pwedeng gawin ngayon ng susunod na Senado, 20th Congress, paano ginastos yung mga nakapaloob na items at yung halagang nilagak para sa mga items, mga proyekto. PPAs ang tawag doon, di ba? Projects, programs, activities. Yun, lagi naman namin ginagawa yung taon-taon na habang tinatalakay yung budget for the next year, nag-exercise kami ng oversight function sa pagre-review ng mga ginastos at saka yung hindi nagastos. Ang aking observation lang, ang pinapangamba ko, at ito lagi kong pinapaulit-ulit, kapag walang consultation man lang sa mga agencies na mag-iimplementa at walang consultation doon sa mga regional development council, sa local development councils, barangay, municipal, city, provincial, all the way up. Kaya nga ako, yung unang-unang natuwa, noong nagpirma ng Executive Order 82, ang Pangulo, na kung saan pinapalawak at pinapalakas yung mga regional development councils. Na sa ganon, all the way down, pati yung mga local development councils, may pasok yung kanilang pinaghirapan na local development plans doon sa national budget. Napakalaki ng disconnect between the national budget and the needs and priorities of the local government units. 20% lamang yung pumapasok sa national budget. Imagine, pinaghirapan ng mga local development councils, nagbalangkas ng local development plans, pagdating sa budget, pag naandyan na, wala sila halos makukuha. Dahil nga pagdating sa Kongreso, parang in the exercise of the power of the purse, insert dito, insert doon, walang consultation. At yun ang dahilan din kung bakit napakalaki ng unused appropriations natin year in, year out. Pinag-aralan namin mula 2016 hanggang 2023, ang average na unused appropriations, 350 billion pesos. During our time, dati yan pumapalo ng 450 billion pesos. Sayang, hindi nagagamit. Kasi nga, hindi alam ng mga agencies paano i-implement. Kasi walang consultation. Sabi nga ni Presidente noong bago niya pirmahan, no, hindi niya na nakilala yung GAP na pipirmahan niya na kinumpara niya sa National Expenditure Program. Walang program of work. So sabi niya nga na namanggal na. I hope na sa susunod na Kongreso, Senado man o Lower House, tingnan natin mabuti at bigyan natin ng halaga yung Executive Order 82 ng Presidente na kung saan bigyan natin ng importansya yung pinaghihirapan ng local development councils sa pagbalangkas nilang ng local development plans. Okay, si SP Soto, sasagot yata. Yes, dagdagan ko. yung oversight functions, hindi lang sa budget, pero napakahalaga na magagawa namin pagka tayo pinayagan tayo ng Panginoon Diyos at saka sa tulong ng mga kababayan natin, nakabalik kami sa Senado. Yun ang isa sa mga pinakahalaga naming magagawa. Oversight, not only on the budget, but also on the other laws that we have authored and we have passed. Katulad ng medical scholarship and free doktor para sa bayan. Ginawa natin. Ako yung principal author. Tinitingnan ko kung paano may mga umaangal na university na hindi sila naaasikaso ng CHED ba? O CHED, no? So, yung mga ganon. Then, more importantly, the oversight on this budget, the 2025 budget na sinabi mo, sapagkat maraming question. And kung masisilip ng Congress or ng Senate yung oversight niya, na pagka-oversight niya doon, pwede namin i-recommend sa Presidente kung ano yung hindi dapat, kung ano yung mali at hindi dapat based on the oversight. Now, ang pinakamahalaga, the single most important piece of legislation that we pass every year is the budget. Ito, ang importante dito, yung NEP. Sa akin, ang pananaw ko, yung National Expenditure Program, yung NEP, budget ng Presidente yun. Hindi natin dapat minamanggel. Yun ang point ko. Kaya makakatulong talaga kami kay Presidente pag kami nakabalik doon. Sapagkat iaayos natin na yung budget niyang gusto, yun ang papasa. Hindi yung kung saan mapupunta. Ngayon, isa pa doon,
yung sinasabi ni Senator Lacson, definitely kailangan gawin. Yung mga local development councils na nagsasubmit kung ano mga pangangailangan nila sa local, sila nakakaalam kung ano pangangailangan nila eh. Dapat sinusunod yun. Hindi 20% o 25% ng nung NEP ang papasok at isasubmit sa presidente. Remember, the NEP, the budget is the budget of the president. Kaya dapat yun ang sinusunod ng maayos. At may konting tweak-tweak lang yun kung sakasakali man. Ganon ang stand namin. Kaya tingin ko, makakatulong kami. Thank you. Nung ako po yung naging Secretary of the Interior Local Government, para po sa ating mga kababayan, yung sinasabi ni Senator Tito at Senator Lacson, ito po nga NEP na ito yung pinagsama-samang sinabit ng iba-ibang ahensya like DILG, DSWD. At ito po i-aaprubahan ng Presidente, ng Pangulo through the DBM. No? So, salang-sala na ito. Dumadaan kami sa ilang hearing dito. Dadaan kami sa hearing sa Kongreso, dadaan kami rito. So, yun ay pinaglaban ng bawat ahensya. At isa pang importante rito, tandaan po natin, na meron yung Regional Development Council. Bawat region, iba-ibang probinsya, nagsama-sama yan. Sabihin nila, ano importante sa lugar mo? Tulay ba? Ano importante sa lugar mo? Anong kalye ito? Etc. So, salang-sala rin yun, bawat region. Isipin nyo, nagsama-sama. Tama po sila, Senator Lacson, Senator Tito, sayang naman kung babaliwalain yun. Dahil yun na yung grassroots na kinakailangan. No? At bilang sekretary ng araw, nakita ko talaga, dahil kasama ang NEDA rito eh. No? Talagang tinitignan, sinasala yan. Sana huwag na tayong lumayo doon. And the only way to do that, tandaan natin kasi ang ating sistema is tatlo po iyan eh. Executive, Legislative, and Judiciary. Di ba? Ang tiga-implement, ang executive, tiga-gawa ng batas at tiga-pasa nito, ang legislature, at kung may gulo yung dalawa, ang judiciary ang mag-i-interpret kung sino ang tama. Huwag natin paabutin doon. Through the Senate itself, tama po sila, to the oversight, dito mache-check ang bawat isa po kung tama o hindi. Thank you.